masama to. Wala pala tayong dinalang anesthesia. Ano? Paano na to? Kailangan natin tanggalin ang bala sa likod niya, kundi sigurado matutuluyan na siya. Gawin niyo na. Huh? Huwag na kayong maghanap ng gamot. Gawin niyo na. Pero mister... Huwag niyo akong alalahanin. Basta gawin niyo. Eto na, mister. Manda ka na. Tapos na ang misyon. Huwag ka munang pasiguro. Wala na tayong magagawa. Pinag-aaralan kong daan natin. Base rito sa lokasyon natin ngayon, makakarating tayo sa planetang Graceland para... Para makita ton sumabog. Kung sakaling abutan pa nating buo ang Graceland, wala naman sa kondisyon si Mister. Kaya sa angulo mo man tingnan, talo na tayo. At kung wala kayo maiisip na ibang paraan, umuwi na lang tayo. At dahil doon, masaya ka na? Hindi. Sige, ganito na lang. Babalik tayo sa pinanggalingan natin at gagamitin ang Big Pink para makarating sa Graceland. Huh? Sigurado ako kung hindi na natin magagamit ang labasan ng gate dahil pinasabog na ito ni Marciano. Pero alam kong pwede pa rin tayong pumasok sa warp gate. Hindi nyo pa rin ba naiintindihan? Hinihigpitan na nila ngayon ang seguridad ng Big Pink. Magpapakahirap lang tayo para sa wala. Ano ka ba? Mahuhuli tayo ng mga otoridad, yun bang gusto nyo? Pwede ba tumigil ka na sa pagre-reklamo mo? Sige, Katana, gawin na natin to! Oo! Tayo na! Tuluyang nasira ang Gate 5! Damage report! 64% ng bahagi nito nasira. Natatagalan bago po ito maayos. Paano na to, Angelica? Mukhang hindi na natin magagamit ang gate na yon para sundan si Mister. Sa palagay mo ba nakalabas sila ng ligtas bago sumabog ang gate? Teka sandali. Tingnan mo. Ang labasan lang ng warp gate ang nasira. Oo. Sige. Isang spacecraft na may katamtamang laki at hindi nakarehistro ang nakalabas sa gate. Oo. Maraming salamat sa impormasyon na yon. Anong sinabi nila, Angelica? Nakalabas ang mga Coyote. Ligtas sila. Ganito nga, papasok lang tayo, gagamitin ang gate at agad na makakarating si Graceland bago pa nila malamang nandito tayo. Sabi ko sa inyo eh. Pumigil sa atin kahit sino. Sisiguraduhin ko yon. Sabihin niyo sa control tower na buksan ang warp gate. Magpadali kayo! Ano na naman ang nangyari dun? Siguradong kagagawan niya ni Marciano. Wala siyang pakialam kahit na mapahamak ang mga sibilyan.
Paano ba niya tayo nasusundan? Sabi sa inyo, tapos na tayo eh. O bakit? Meron ba akong mali sinabi? Kanina ka ba? Hindi ko maintindihan kung bakit ayaw nyo pang aminin. Tapos na ang mission natin. Kahit ano pa sabihin mo, hindi pa rin tayo dapat sumuko. Oh, pasensya na. Nakakabala ba ako sa pag-uusap nyo? Mister? O ano, tapos na ba kayo? Kumusta ka na? Ayos ka lang ba? Ayos lang. Sa palagay ko, dapat nagpapahinga ka lang muna. Kung aabusuhin mong katawan mo, baka mas lalo kang mawala ng silbi. Kung tutuusin kasi, hindi na rin tayo makakarating doon sa tamang oras. Ganun nga ba, Katana? Tama siya. Kung wala tayong magagamit ng warp gate, makakarating tayo sa Graceland sa araw mismo na nakatakdang ihulog ang bomba para pasabugin to. Yun ang totoo. Nakita mo na? Kaya mabuti pa, magpahinga ka na lang at magpagaling hanggat gusto mo. Tapos na ang misyon! Tumahimik ka nga, Swamp. Sa wakas, hindi na nakakabagot ang pakikipagsapalarang ito. Tama ka! Ha? Pero bakit? Sandali lang, may naisip ka bang ibang plano? Ang totoo kasi... Ha? Hindi ko pa alam ang gagawin. Pero meron pa naman tayong pag-asa, hindi ba? Maaari pa kasi magkasundo ang pamunuan ng mga planeta at matapos ang digmaan. Malay natin, peke lang pala ang bombang dadali nila ron para takutin ang mga nagre-rebelde. Posible nga rin sadyain nilang hindi makarating doon sa tamang oras. Ibig mo sabihin, aasa tayo na magkaroon ng himala. Napakahina talaga ng loob mo. Bago niya pasukin ang gigabanks, wala rin kasiguruhan si Bruce na magtatagumpay siyang nakawan ng pera ang Central Bank. Bakit di muna natin subukan? Yun ang gagawin niya kung buhay pa siya. Dahil ganong klaseng lalaki ang hari ng mga pirata. Totoo na marami tayo nasasalubong ngayon ng problema. Pero wala ito kumpara sa mga pagsubok na kinailangan pagdaanan ni Bruce. Pinagtiyagaan niyang pag-aralan at lutasin ang bawat isa sa mga problemang nakita niya. At napanood natin yon sa pamamagitan ng kwintas niya. Tama ka ron. Pero oras ang kalaban natin dito. Huwag mong kalilimutan yon. Nung pinaplano pa lang ni Bruce na pasukin ang gigabanks, hindi niya magawang sabihin ito sa kahit na sino. Swerte tayo at hindi natin problema yon. Pero alam ni Marciano ang gusto natin gawin at balak niya tayong tapusin. Pero pwede tayong humingi ng tulong. Sandali lang ha, pero masyado ka naman yatang kampante, mister. Pati ba naman ikaw? Naniniwala ka na may pag-asa tayo, hindi ba? Aminin mo, pinipilit mo rin mag-isip ng paraan kanina kahit mukhang wala na tayong pag-asa. Dahil lang totoo, isa ka ring... Matigas ang ulo! Tama! Hindi na gumagana ang gates 1 at 2! Ipakita niyo sa akin ang damage reports ngayon na! Anong gagawin natin ngayon, Angelica? Kamusta ka dyan sa loob? Mukhang ayos ka pa naman. Angelica! Pupunta tayo sa Graceland. Mayahanapin si Mister sa planetang yun, kaya dun tayo pupunta. Maniwala ka. Kabisado ko na si Mister. Grabe, ang tibay talaga ng matandang to. Nakakabilib, no? Sige, tulad nga ng sinabi niya, subukan natin ulit. Kung handa ka na, handa na rin ako. Graceland, nandiyan na mga Coyote! Sunod-sunod mong iglalaw ang mga daliri mo simula sa hintuturo. Apo. Sige, magaling. Ngayon naman, subukan natin ang isang typing test. I-type mo kung anong nakikita mo. Sige, komportable ba ang pakaramdam? Opo, ayos lang naman. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, Dr. Nielsen. Bakit iya? Ano yun? Ang damit po na binigay niyo ni Ina sa akin. Nasira po nung huling labanan namin. Yung sa akin din. Pasensya na po. Nako, yun lang ba, iha? Hindi problema yun. Ang ibig sabihin lang nun, mabibigyan ko uli kayo ng mga regalo. Mamili na lang tayo ng mga gamit nyo pagkatapos ng trabaho nyo sa Graceland. Opo, Doktor.
ang mata ni Bruce. Oo. Kumusta ang pagsusuri mo sa magkakapatid, Doktor? Wala naman ako nakitang problema. Mabuti naman. Mahusay. Alam mo, hindi magiging madali ang paghahanap sa kayamanan ni Bruce. Kung sa bagay, hindi siya tinawag na hari ng mga pirata ng walang dahilan. Isa lang siyang mangmang. Ano bang naging saysay ng paghihirap niyang makuhang perang yon kung mamamatay lang siya sa huli? Sa naaalala ko, ikaw ang tumapos sa kanya. Pinagsisisihan mo ba yon? Magsisisi? Kalokohan yon. May mga bagay kaming hindi naayos bago ko siya iniligpit. Doon lang ako nanghihinayin, Doktor. At yun ang dahilan kung bakit tayo pupunta sa Graceland. Anong mga bagay yon? Kanino ka ba talaga dapat nakapagtuos? Kay Bruce? O sa iyong sarili, Madam Marciano? Mukhang nandito na tayo. Kailangan na nila ako rin sa taas, Dr. Nielsen. Sayang. Naloko lang niya ang sarili niya. Maraming sasakyan na nakabang sa Graceland Gate. Layo 2,000 metro. Isang battleship at 12 cruisers. Sinusuri na po namin ang namataang battleship. El Dorado class. Ang sasakyan ng Hunter. Ang Hunter? Pwes hukbo sila ng guild. Transmission mula kay Hunter Bennett. Tatanggapin po ba natin? Anong problema, April? Ina, sinusubukan tayong tawagan ni Hunter Bennett. Tatanggapin po ba namin? Ano? Sigurado ba kayong si Hunter Bennett? Nakakatuwa na hinahanap ako ng pinakamahusay na mantirigma ng guild. Pero gusto po yata tayong pigilan ng hukbo nila na makalabas ng warp gate ng Graceland. April? Bakit po? Sa halip na mag-alala, bakit hindi na lang natin sila paglaruan? Masusunod po. Matagal na tayong hindi nagkikita, Madam. Sangayon ako, Hunter. Napakatagal na nga. Makisig ka pa rin tulad ng dati. Hindi na kailangan ng ganyang papuri. At wala pa rin kapantay ang pamamaraan mo ng pakikipaglaban tulad ng dati. Itong nangyaring pagtugis mo sa mga Coyote kanina lang ay talaga namang kahanga-hanga. Talaga? Sigurado ngang tulad mong tuso at matalino ay hindi na kailangan ng mahabang paliwanag kung bakit ako nandito. Inutusan ang aking hukbo na hanapin at hulihin ka. At pinahintulutan kami ng criminal guild na ibalik ka sa kanila, buhay man o patay. Nangihinayang lang ako na makapaglaban sa itinuturing kong kapatid sa guild. Magkapatid sa guild? Sumama ka na lang sa akin at sumailalim sa paglilinis. Alam mo na siguro ang mangyayari kapag tumanggi ka sa ipinag-uutos nila, Madam. Marunong ka na rin palang mamuliti ka ngayon, Hunter. Oh. Oo, natutunan ko yun sa'yo. Kumusta nga palang yung asawa? Mabuti naman. Nabalitaan kong isinilang niyang anak mo nung isang taon. Tama. Sigurado ka bang ligtas sila? Ano? Habang nagsasayang ka ng oras dito, maaari kong utusan ang mga tauhan ko na dalawin ang iyong mag-ina. Sige, Madam. Ituturing ko ang mga sinabi mo bilang huli mga salita mo. Ito si Marcian. Makinig kayong lahat sa akin. Ang sasakyan na ito at lahat ng mga nakasakay rito ay kailangan makipaglaban uli upang makarating sa Graceland. Kayong mga naging tapat sa akin ang totoong sumasabuhay sa mga prinsipyo ng isang tunay na criminal guild. Ang kasalukuyang guild ay mahina at puno ng katiwalian at nagmimistulang negosyo na lamang. Tayo ang bumubuo ng tunay na criminal guild. Responsibilidad natin ang buhayin at ipaglaban ang ating mga paniniwala. Oras na para pabagsakin ang mga negosyanteng sumira sa ating samahan. Ipakita natin sa huwad na guild na yan ang tunay na kahulugan ng kapangyarihan! Masaya sigurong kalabanin si Hunter! Oo nga, nakakapag-insayan ako. Isang hukbo laban sa atin, diyan siya nagkamali. Akala ko ba naman matalino siya, sayang naman. Nagpandala ng tatlong maliliit na sasakyan ang kalaban natin, sir. Salubungin sila ng mga attack fighter. Sabihan ng cruisers na walang aalis sa posisyon hanggat di ko sinasabi. Hinangaan ka
kita noon dahil sa tagay mong husay sa pakikipagdigma, madam. Pero ang hamunin ng aking hukbo sa isang labanan na walang katulong kundi tatlong maliliit na sasakyan ay matatawag na kabaliwan. Hindi ko tuloy maiwasang maawa sa iyo ngayon. O paano? Mauna na ako sa inyong dalawa. Teka! Ang daya nito! Pagkatapos ng lahat ng yon, narating din natin sa wakas ang gate ng Graceland. At magsisimula pa lang ang kasiyahan. Napakatapang mo, Angelica. Tsaka, alam mo, mas matanda ka lang sa akin ng 6 taon, pero mas makinis ang balat ko kaysa sa balat mo. Sigurado akong na-stress ka ng usa sa kakahabol dun kay Mister ng 4 taon. May paparating ng mga sasakyan. Ano ang lagay ng mga nasirang gate? Ako si Ted Roy, ang gate manager. Investigador Angelica Burns, pasensya na kung inabala namin kayo sa gitna ng gulo. Inabisuan ako ng opisina ng Federal Inspector. Hinahanap mo raw kasi si Mister. Tama. Naunawaan mo ba ang panganib na naghihintay sa iyo doon sa Graceland? Oo, Ginoong Roy. Kung talagang desidido ka, mabibigyan kita ng sasakyan. Pero dahil sa mga nangyayari, hindi na kita mabibigyan ng piloto na makakasama niyo sa pagpunta sa planetang yon. Oo, naiintindihan ko yon. Naku po! Sasabog na sasakyan na yon! Bagil ship naglalaban? Anong nangyayari? Pwede natin pakinabangan ang gravity ng logos at Thanatos Systems para makarating doon. At kung palalakasin pa natin ang makina paglabas natin sa Ark, siguradong bibilis pa ang takbo natin. Pagkatapos, sa palagay ko mapapabilis ang biyahe natin ng higit kumulang kalahating araw, pero hanggang doon na lang. Pwede na yun sa akin. Ha? Sabi ko sa inyo may paraan pa, di ba? Gising ka na pala! Magpahinga ka na lang muna. Hindi ako mapakali ng walang ginagawa. Alam niyo na rin ba ang susunod nating gagawin? Oo. Ang natitirang paraan na lang ay ang pigilan ng paghulog ng bomba sa Graceland. Akin na nga yan! Tigilan mo na ang pag-inom nito! Masama to sa'yo! Yun na ang akala mo, Franca! Oh, ano, Bruce? Mukha man siniseryoso niya ng bagay nito. Marahil pinapanood mo kami mula sa kung saan ka man naroroon. Pareho natin silang bantayan hanggang sa uli. Hoho wo tsutawaru
She's the